Sure ko lang pag pumunta ako sa baba, papagod na akong umakyat. For picture taking purposes lang to. Di ko alam kung ilang steps to. Dito sa lighthouse na to, merong mga 6 na kubo. Kaso nga lang, walang lamesa. Pwedeng pumunta dito para mag-picnic. Pero wala nga lang lamesa. Magdala na lang ng mga soft drinks, mga tinapay. Lagyan nyo lang dyan sa mga upuan. Or merienda, pwede kang mag-merienda dito. Kahit na gusto namin magdala ng pagkain dito, kahit dito ka mag-lunch, wala namang paglalagyan. Mag-overnight dito, pwedeng matulog. Wala nga lang ilaw, madilim. Magdala ka ng sarili mong ilaw dito. Ang umiilaw lang dito ay yung nagbiblink ng red sa taas. Sa taas ka kasi makikita mo ang paligid. Makikita mo ang Dinapigue. Kasi mataas na to eh. Ewan ko kung ilang kanto. Sa taas para tignan natin. Diyan na banda yung Dinapigue. Sentro ng Dinapigue. Diyan daw banda naman yung Dilasag. Dito naman yung Pacific Ocean. Dito naman ang likod. May tangke sila dito kasi may CR. Ayun. Napakaganda dito sa lugar na to. Napaka-presko. Walang katulad. Kaya pala totoo yung sinasabi nila na maganda rin ang Dinapigue, Isabela. Ito solar. Ibibigay ng power sa light. Yung red doon. Yung pula sa taas. Maraming silang ilaw dito. Dapat bawat kubo may nakalagay na ilaw kahit 5 watts. Kasi ang Dinapigue daw consists of 6 barangays. Ang Dinapigue, 6 lang na barangay. Kaya ang kubo dito 6 lang. Bawat isang kubo, isang barangay. At ang barangay norte. Lakwatsero. Nandito tayo ang bridge ng Dinapigue. Isa ito sa mga pinagmamalaki nilang tourist spot ng Dinapigue. Ayun o, ang ganda. Kulay pa lang, napakaganda. Mahaba to, mahaba. Nasa 500 meters siguro to. Tara, tignan natin. Dito kasi, pag nandito ka sa taas, hindi naman gaanong mababa, walang tubig sa baba. Hindi naman gaanong masyadong mataas to. Sakto lang naman. Ito yung mga ginagamit nilang dadaanan papunta sa kabila pag may tubig sa baba. Kasi dry river to eh. Pero pag tag-ulan daw o bumabagyo, talagang may tubig ito. Kaya ito yung daanan nila. Yung daanan sa baba yun, papunta sa kabila.
Dito sa pinuntahan namin lugar sa may norte, napapalibutan ng bundok. Dinapigue. Napakalayong lugar pero maganda, worth it. Lalong lalo na yung lighthouse, maganda. Ngayon pauwi na tayo.